Grabe yung dali. Malubat. Lamig, sobrang lamig. Ting ting ting. Pangit yun kasi ano dito. Lubat na? Sige lang ito. Blue. Palitan na lang. Taban marid. Mati mo marid. Bas marid al. Ano po kaya ang may hahambing natin sa buhangin? Comment lang po kayo. Sa comment box below. Ba't hindi ka ba nauna? Buti na pa ako nauna. Bata pa po ako, mas matanda pa siya. Kaya ko muna. Tatakbo po. Ferds, takbo tayo Ferds. Dali. Running out of time. Malayo pa yun. Marathon po ba? Pagod na siya, oh. Grabe yung dali. Malubat. Lamig, sobrang lamig. Ting ting ting. Pangit yun kasi ano dito. Lubat na? Sige lang ito. Kaya nga doon yung Blue. hindi ko mapi-play yan na nandito. I-craft ko na lang yan. Agad-agad ba? Oh, si... Sabi niya. Enjoy na. I-play ko na? Play mo na, play. Wala na! Despacito, Budots, remix. Budots remix. Ituloy na natin ha. Straight off. Sabi ko may pala doon. Go! May tagasan sa ba? First, ano masasabi mo? Nakasing puti mo na yung mga Ay, puti. bahangin. Wah. Hindi, yun lang. Yan siya. Maputi kasi talaga kami mo. Pati See? bubungan.
They are white. White people are mabunbunan. Where to go? Kaya naman sa'yo, lamig na lamig ka. Where to go? Where to go? Just go straight. Where to go? Where to go? We're missing! Hey! Baliw ang punta. Welcome po, bali po si Ferdinand. Siya po si Bonji! Hi, Bonji! Kep, Bonji! Diba? Siya po ang ating mahal na kaibigan. Pinakamatagal na lalaki sa 2-4. Ako ba? Siya po ang lalaki sa 2-4. Na mas matagal pa. Sa kanila na. Kaya mo na. Pero magkakaedad lang kami. Oh, magkaedad kami. 30 anos na siya. Diba? Napakalapit po ng bilangan. 26 plus 6, 32. So, ano masasabi mo first? 30 lang ako. 30 lang ako. Oh, 30 ka lang. Ah, So, New Year na sa 30. 14 days more or 13 days more. He's incoming. Welcome to Eds. Sa Eds. Edsa nga. Edsa without traffic. Kung ka ba po napapagod? Kasalita ka ng salita, magubo ko lang. Tapos ang bubunan natin. INSHOT. Inang bulan na naman. Magtatakip na po ang ating kaibigan. Natatakot na po siya mawalan. Ano problema mo? Ano problema mo, Beto? Ganda ang problema natin. Wala po tayong tubig. Lakad tayo ng lakad. Wala tayong tubig. Sira na po ang ating camera. Ay! Hoy! So, Ano ba nangyari doon? Natumba? oh, bukas po yung ating screen ng may katangahan lang din. Kaya nga. Sabay ng tanga din. So, it's a tie. Daniel Stoka to. Taga-request ng off. Taga-halap ng sasakyan at taga-camera. So, Taga-luto ni Jomar. ganun pa rin. Multi. Lamig, sariyan. Ako si Bonjing, ako si Bonjing. Ako si Bonjing, ako si Bonjing. Nasa edge kami ngayon. Ako si Bonjing, ako si Bonjing. Nanapi ko. Ay, nako, pagod na ako. Tangina. Maganda yan, Jom. At least pag uwi sa Pilipinas, Bukas po payat na si Jomar. nahang kayong talaba na may asin. Sip na sip. Grabe, tangina. Sige, Jom. Sa likod mo ako. Tabi mo lang. Ay! Tag mo yung kaibigan mo, tinutulak na ng kaibigan mo. Tangina! We need support! Guys! Support! Support! Dali, we need support! We need support for our friend! Please give support! Woo! Para kay Jomar! Tapos Riyadh. Achieve brother, achieve. Kinaya po ni Jomar. Mga kaibigan, kinaya niya po. Kaya yun. Look up in the
the sky. Oh my God. It's a bird. Bird! Bird! Hindi namin makita! Bird! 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 Asan si Ferdinand? Yung maputi! Ang bunbunan! Ang bunbunan! Bird! Oo, picture ka namin dyan. Picture mo sa bila. Ay, baba. Sige. Yung background. Bunbunan! Bunbunan! Ay, wala. Ay! Ay, nako. Ay, nako. Tara, baba. Kaya ba niya yan? Sige lang, dito na ako. Sigurado ka? Kahit ang tuhod ko. Baka lang pag mo sa ulo. Hello, Dudong. Hi. Hi, Mom. Oh. Happy birthday. Jack! Keep falling. Aboy! Yala, Jambe! Stress free! Mahulog ba to, Bert, kung ganun ko? Hindi. Huwag na bitawan yung stick. Yung mga dyan. Jomar, halika na dito! Mashallah, mashallah. Subhanakallah. Ay! And that's 1 minute. Isip na. Ngayon po di na namin kayang bumaba. Oh, ay, pagod na ako. Forward 2-4. Masakit lang tungod ni Jomar. Hello, Dudong. Hi. Hi, Mom. Oh, Happy birthday. Jack! Keep falling. Aboy! Yala, Jambe! Stress free! Mahulog ba to, Bert, kung ganun ko? Hindi. Huwag na bitawan yung stick. Yung mga dyan. Jomar, halika na dito! Mashallah, mashallah. Ay! And that's 1 minute. Isip na. Ngayon po di na namin kayang bumaba. Hirap na hirap na. Oh, ay, pagod na ako. Forward 2-4. Masakit lang tungod ni Jomar.